Hi guys! Welcome back to my channel. Walang nagtatanong pero pupunta tayo sa TAAL Maranan Farmville dito sa TAAL, Batangas. First time ko lang sa bahaging ito ng TAAL at nagulat talaga ako kasi ngayon ko lang nalaman na itong site na ito ay TAAL pa rin. So ito na nga mga sis, maligaw-ligaw pa tayo. Hala ka? Ano ba, kaliwa kanan? Pakiramdam mo, hulaan mo na lang. Hindi pwede manghula, kaliwa daw. So tara, kaliwa tayo. Malimit kong makita sa post ng aking mga friends and sister itong Farmville, kaya curious talaga ako kung maganda ba talaga. Nakita ko perfect ito sa may hilig sa picture at umaura-aura tulad ko. Ako? Di naman! Kaya niyaya ko na ang napaka-busy kong sister. Tara na! Sa Farmville! Eto na mga sis! Pasok na tayo! Pagpasok mo pa lang, sasalubungin ka na kagad ni Kuya na with all smile at tatanungin ka kung saan ka pupunta at ang sagot namin, sa restaurant lang po. Hi guys! Today is April 11, right? Yan na naman tayo sa date. Lagi nila akong mali. So we're now here TAAL Maranan Farmville. Ang ganda niya, oh. Bongga. Dito yan sa Barangay Iba East, TAAL, Batangas. Wow, oh, tingnan mo naman, oh. Ano pa lang, entrance pa lang. Ang ganda, oh. Doon mamaya pagpalabas. Oh, diba? Doon na palabas. So, yan yung entrance. Feeling-teresa talaga ako, kaya hayaan nyo kung iikot ko kayo dito sa TAAL Maranan Farmville. Pagpasok pa lang, matutuwa ka na sa arko nila at may pamapa ha. Mapapansin kagad ang pathway na mas gumanda sana kung madaming bulaklak. Pero hello, sa init ng panahon, matutuyo talaga sila, diba? Napakahaba nitong pathway na feeling mo isa kang prinsesa, kaya hayaan nyo munang i-enjoy ko muna. Alam nyo ng feeling, mga sis! Sa right side natin, ito ang kanilang wellness spa and massage. Nag-o-offer sila ng full body massage, cleanse detox, acupuncture, at madami pa. So check nyo na lang ang kanilang website. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa kanilang restaurant para magmerienda. So ito yung kanilang tree house. Napakasarap ng hangin. Balita ko, masarap daw ang food dito, kaya dapat yun muna ating i-try. Napakainit ng panahon ngayon, pero dito, sa dami ng puno, napakasarap ng hangin, mga sis! Wow! Dahil weekdays o dahil mas open ito sa mga events or company outing, kami lang ang bisita dito. So magpi-feeling ka na pinasara mo itong resort para sa'yo, ganun ang peg mga sis. O diba kami lang? Ako ang may-ari. Ganun ang level. Sinadya si sister na order na lang kami. Pili-pili, ano masarap? So habang niluluto, ikot-ikot muna daw kami para di naman boring, diba? So itutur ko muna kayo sa unang part ng ating walang katapusang aurahan dito sa Farmville. Nako mga besh, ito na nga may function room, hotel room. Nako, napakalaki pala nito. Pero hello, 5 hectares lang naman daw ito. Nako! Wow!
So, dito muna tayo pupunta sa kanilang swimming pool. Oh, diba? Parang infinity. Maliit lang. Ay, mababaw lang kaya? Ay, ito, ano? Ay, ang cute nga naman. Ay, oh. So, oras na para umawra-ara. Kami lang ang tao dito. Arte ka pa ba? Ako pa ba? So, yan ang ating farm. Welcome to my farm. Wow! So, ito yung mga organic plants. Yun na yung ginagawa niyang Yan. fresh So, yan. So, na-feature yung may-ari, si Mr. Mike Maranan sa may puhunan dahil sa mga organic plants. Wow! So, ito may nakita tayo na parang for me kakaiba. Parang maliit na cherry blossom. Pero sabi ni Madam, ano pangalan yan sa? Talisay. Pero parang, 'di ba? Kakaiba siya. Kasi maliit lang siya, besh. Oh. Oh, 'di ba? Ayan. So, yan oh. Maganda dyan. Oh. Yun yung hotel. Tama? pa doon. Malaki pa to. Oo, ang ganda pa siya. Oh my, ang laki pala. Tapos mamaya maglalakad pa tayo doon sa tree. Oo nga. So, yan oh. Maganda kung ganyan yung bahay mo, 'di ba? Aalis ka pa ba? Dragon pito. Tea. Oh, mulberry? Hindi. Oh! Sa green. So, ayan daw. Oh. Turn natin. Hindi ba ito yung ginagawa lang nating laruan ng ano? Hindi ba yun yung ginaganon? Ano ba iniisip mo? Alam ko na, diba? So, yan daw siya. Ang cute, diba? Tapos may wishing well, Angela. May favorite ni Angela, wishing well. Ayan o. Saan? Sige, may wishing well, favorite ni Angela. Look, the view. Ganda. With my baby. Welcome to my farm. So, diba? Sino ba hindi na-addict sa Farmville? Hello guys! Mga friends ko sa Farmville. Diba? Nako. Sobrang na-addict ako dyan sa Farmville. Ay, ang cute. Meron siyang ganyan. Shower. Shower room. O, diba? Cute. Bamboo. Dito, Oh my God.
mas nga. Mas mahangin. So yun, so balik muna tayo kasi nandito rin ating merienda. Merienda daw. Ay, meron po. Ano na yan? Ketchup. Okay. So let's eat! At saka ketchup, miss. Ketchup po. Wow. Parang ang dami. So, puro ano dito. So, wala palang ano. So, puro organic talaga. Yun yung pinopromote. Teka lang. Kaya nga, ano? So, puro organic talaga. Yun ang pinopromote nila. Di ba? Sabagay Medicine. na. Doon nga siya na-feature yung ano. Pwede. Pero ang pinicture yung mga organic, yung mga plants niya. Pwede din yun. Let's eat. So, tikman natin ito. Sayang wala si Kuyang ating #1 food critic. Napakahirap i-please. Ito ay tuna pasta. Tikman natin kung sino mas masarap na pasta. Favorite namin to. Tuna pasta? Lutuin. Napakadali. Ito pinakamabilis eh. Masarap. Wow! Masarap. Masarap daw. Alin? Sikan. Masarap. Kuya, ang sarap. Promise. Kuya, let's eat. Sarap. Huh? Alin? Ito ang longganisa. Tikman naman natin itong longganisa pasta. Nagustuhan ko yun. Napakasarap ng ating merienda pero itutuloy natin ang ating adventure at walang katapusang aurahan dito sa Farmville. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!